3, 2, 1. Ayan, ipakilala mo din na ako ni baby boy ko. Dito ka. Si Dano. Naku, di ba pag inalagay yung payuyakong na kanata. Ano mo dapat namang payo yung inya kapita? Ako ka naman siya. Magtabak ko lang Ayan, so ngayon, makaganap ang kung ano ang gagawin namin ni Dano, gagawin nyo rin ni Ine. Yaman pa ako. Pag hinawakan niyo rin yung ulo ni Dano, hahawakan ko din yung ulo mo, gano'n. At saka yan, Ilocano ka Dano. Kahit ano. Sige, kasi dyan, yung ramilan taman, kasi dyan, manikot ulo, Like ako, parehas na. manikot ulo, Uy, may dati boyfriend mo, managpatigaw. Ay, Okay, go. Siyempre, hindi ka magdano, matutulong na. Ratupon na ko. Oh! Dito sa ano. Ay, hindi nga ba? Jason, dito itutok mo. Tapat mo, linis mo, bago mo galos mo. Ate, wag ka magsiselos maglalaro lang kami. Itutok mo, Jason, baka mo yan. Dipindi kung anong inulam ko. Ready? Maestro, pasok! Kaya may sama na palakpak para pinigay sa Once again, happy birthday sa Dano! Wow, basta si Kakay Lugi Joke lang po. Dito ka. May bayang na kanina. Ang kiss me. Kiss me, kiss me. Magantaw! Magkakakita mo, usap ka. Hindi ka na dito, papigyan mo na kami. Sayang yung oras. Sige na, miss Okay. ko lang singin. Walang mali siya, parehas na magulan. Walang Mali mali. siya. Kasana ka pinunyagan. Sugar. Hindi ka mo pinapapatag, tumawag ako siya. Kiss me, kiss me. Uy. Kumimakat siya. Harassment daw yun. Isang kuko nga tayo, isang kuko. Baka Saan mo kumakat to? isang kuko. Jason out! Saan guguin? Imagine mo out! Ang kukuin! May kantrisa! Tara! Saglit lang to! Halika na! Oo, halika na! Sige, hilahin mo kuya! Hindi nakabato ka laya! Halika na, saglit lang! Sayang yung oras! Halika na! Bilis! Ayaw nga mo muna yung Yan. premyo. Ibibigyan ka namin ng cash prize. Sayang yung prize. Di ba ni Ate pa itidos na? Kapan niyo mo puteng-putengan! Ayaw. Paano po? Kaya nagsugno mo dati buhok na, kay sim-simpo ka nga, katabak pa na yan. Ano? Kiss me. Ito yun ang anit, Malpaso. Kiss, kiss, kiss. Aliya. Kiss mo. Bigat to. Kahit hindi mo yan yung bibig mo. Nagkikis
gusto di kayo kaya kulay ni lalaki. Ay, dark, handsome. Kayo manggi. Mati! Yan. Kulor latag. Nagkadaktol tirakay na nila po. Agina takot ano, susan na akin natin. Ayan mo. Lagi na. May sarang asa. Wala na. Saan ang Pagpakay kayo. Ang gagawin pa kayo po. Nakmayat na tayo. Wow, magic! Kuna natin yan. Tapos sa kamo, wow, bad trip. When I feel so sad and lonely, and my life seems silent, I wish you were here beside me. Please take my whole life. You're the only one believing who can make my dreams come true. Hold my tongue and embrace it. This is what you're gonna do. Buhay ka, nagsiwal ni di manas. Kita makan, hindi na namin may. Kita lagi na ko. A kiss me, kiss May kagitla ka ako sa kabahan ko. me. Kaya, inunan mo na po yan. Sinapol, awa pa pong tao. Adi lang po na kanti. Wow, kung nang kanti lang ang po ha. Lagi ka naguro pa, lagi mas kasagpawan ni Julio ah. Oo. Okay. Kiss me, Hawak. Hawak pa na sa akin. Kuyot pa pala yung factory di pe. sige. Ay, nagmalbasan. Sama niya. Sabi niya, touch. Siyak tubok mo. Oh, sige. Ang talikod. A kiss me. Kiss me. Maingipis si Umot kila kaya, naubot Diyos. Kiss me, kiss me. Apay nga matila payak, kagatun mo, tapi dapat tinaktakan. Kristo kan baw, mas nasi kapay lugi ah. Okay. Bibig lang. Okay na. Kiss me, Kiss ko lang nila payak. Saka pa lang ang may dito. oh, pero. Ay, tumali ko din na kasurin, pinipili tayo na. Oh, kita ako, pinipili tayo na. Pag-ligaw lang kita sa apong kwarta. Pangasin, ibababanggal at takot. Natabugo. Oh, pero. Alihan ako. Kiss ko. Sige, sige. Teka, may tugma mo daw, pinamalakan. Oh, pero. Oh, Ay, nakampi kayo magtan. Yuyo! Ay, naku natin na yung pagkasahod mo. Habang alpastisyon kayo na awakas dyan. Sige, Pintan ko. Oh, pero. Paguray ka na umangis at tinaulog. Ay, naku, maghamamling sila. Oh, pero. Di bangin. Magorda mo mati ko rarak ni tita. Okay, ini na kang ilo. Kiss me, oh, pero. Oo. Kapay ka din natin paumot at imit mo nagpapo ka ni kasi nakulong na papel taro pa. Sige na! Lason! Lason. Kasama mo talaga ng tao. Ito mong tala ako mabalik. Tinulong talaga. Ayan tayo ito was uncle na naarte. Tatay sinunto na kaijay. Tatay itulong na kamaglang kunting katahimikan lang po pamadayaw kini uncle tayo tulog men. Dagiti mga yan na makipagtulog. Iya, kailangan mo record. Uncle, may liliw naman ka na kami, Uncle. Papataginom ka lang, Maliga, magpapaakot, pinagpapakita naman ang bubutong kami. Uy, ang kami madalagan uncle. Napabagunan ka ni Vidyas, ulos, ano di ka kaklang men. Dapat di pa balo bigyan niya makwarta, tayo paglapamasahe, madumanong kini San Pedro. Ang kamot matanagan, ang pintur, pwede siya mong alwalo. No kaya mo, surusurukan ni, aramitan mi nga dose, kanutikas na kulumawas, kanto
Alright, ayan, thank you so much. Ay, natapos na namin yung first set pinigin. Ayan, so matagatay may ako kay Nidana 11 o'clock. Ang sasala tayo umaapo amin. Ayan, ang kasya ng singers tayo. Ayan, tapos tikastan. Nanani ako nga ragragsak. Itiwa ang namin tatangarang birthday celebration is Samantha. Ayan. And kami po ang Select Thousand. Paki-like, share, subscribe, follow ako sa YouTube channel and Facebook page ako sa Select Thousand. Ayan, sa YouTube channel niya ako. At ako ni 69,600 subscribers. Hindi sa Facebook page niya. At dapat na ako ni 332,000 followers. Ayan, paki-supportahan ka kami kumaako. Ayan, nais ko rin pong sabihin dahil naka-live po tayo sa Facebook page. Magkita-kita po tayo sa Barangay Malukyat Elementary School on May 6 at naabot yung maraming TV program. Ako ako isuling daos band. Ayan. Gusto nga tagiti ako ay nakapag-follow, nakasubscribe, aramatin yung taniti kasta, mabuya yung ito ginanyari tata ditoy. Yung Facebook page, yung YouTube channel, isuling daos band. Kung na tanong magubot yung followers, subscribers, and supporters me. Tanong proud to be Ilocano, proud to be taga-Pangasinan. Ang kayo may nagaw-awin, tagipay mi na tangarabing kas lahalo-halo. Umun-unod umihimas, rumag-rabi, pinta. Palagpakan kayo natin. Kasama, kinikilig!